Welcome po sa aming YouTube channel na Saturday Vlogs dito sa Australia. At kami po ay Filipino couple na nag-migrate galing Singapore dito sa Sydney, Australia. Sa video na ito po ay naisip ko lang po na ikwento sa inyo kung ano-ano ba yung mga gamit na dinala namin dito sa Australia nung nag-big move kami. Kung ano yung processing ng pagpili namin ng mga gamit. Kung ano yung naging experience namin sa customs. At kung ano yung mga gamit na hindi namin nadala na dapat pala ay dala namin. So, simulan na po natin ang video na ito. So, dahil nga po nagstay kami sa Singapore ng matagal, halos 13 years, sobrang dami naming gamit na hindi namin namamalayan na may ganito pala kaming gamit dahil nakatago siya somewhere. Nung nag-sort na kami, parang naglabasan na lahat ng mga gamit namin. So, nung nag-decide na po kami na itong month na to kami lilipat dito sa Australia, 1 year before that, nagsimula na kami maglinis, mag-sort, mag-dispose ng mga gamit. So, ang unang bagay na ginawa namin is nagpa-box kami sa Pilipinas. Parang nakatatlong jumbo na box kami sa Pilipinas, yung sa Jollibee, para maiuwi yung mga gamit na hindi naman namin dadalhin sa Australia at hindi naman namin gagamitin sa buong year sa Singapore. Tuwing umuwi kami sa Pilipinas, nakamax talaga yung mga bagahe namin. Talagang nag-uuwi kami ng mga gamit na hindi na namin kailangan. Makatipid kami para hindi lahat pa-box. Kasi yung isang box parang mga $150 yung nagpa-box ka papunta sa Pilipinas. Yung ibang gamit namin, nag-donate kami ng mga books. Tapos may ibang mga gamit kami na nagbenta kami sa carousel. Katulad ng tripod, ng lumang camera, ng mga shoe tray, yung shoes na pwede mo nang i-give up, yun, yung mga bagay na yun. So, binenta namin siya sa carousel. Tapos, nung finally na i-group na namin yung mga gamit, so, nung nalaman na namin yung mga gamit na dadalhin namin sa Australia, naging dalawang groups pa yung mga gamit na yun. Yung isang group ay yung immediate na dadalhin namin, kasabay namin sa eroplano. At yung isang group naman ay yung mga iiwan namin na gamit na babalikan namin dapat nung mid-year last year. So, iniwan namin siya sa kaibigan namin. Yun nga lang, dahil nga nag-pandemic at hindi naman natin alam na ganito yung effect ng pandemya na ito. Hanggang ngayon, nasa Singapore pa yung kalahati ng gamit namin na hindi pa namin nababalikan. So, tinry namin kung magpapabox ba kami galing Singapore to Australia ng ibang mga gamit namin. So, nung nag-research kami at nag-inquire kami sa SingPost, nung sa SingPost, maliit lang yung mga box nila, tas sobrang mahal. Parang mga $200 to $300 yung isang box, na mahal yun para sa amin. Para sa aming opinion, kung maliit lang yung box, tapos ang ilalagay namin, kunwari ay mga lumang lutuan namin, parang nag-decide na lang kami na bumili na lang kami ng bagong lutuan sa IKEA kaysa magdala ng gamit na luma, na talagang sobrang luma naman na talaga yung mga gamit namin sa Singapore kasi nga ang tagal na namin ginagamit yun, kaya hindi kami nagpa-box sa SingPost. Tapos nag-inquire din kami sa LBC sa Lucky Plaza. Tapos sabi nila, kung magpapa-LBC daw kami, kailangan dun kami sa LBC mismo mag-impake. Dadalhin namin lahat ng mga i-impake namin dun sa LBC. Dahil kailangan nila i-check kung pasok ba yung mga gamit na dadalhin namin. Tapos pag dating daw dito sa Australia, kailangan namin magbayad ng quarantine fee o iba pang fee. Kasi nga, dahil sa bagahe na dinala namin, kailangan din i-check kung hindi bawal ba sa customs nila. Kasi nga, marami mga list na hindi ka pwedeng dalhin dito. Kaya hindi kami nag-decide na magpa-box. And also, wala rin kasi kaming direct nakakilala dito sa Sydney, Australia na pwedeng pag-iwanan ng mga bagahe namin. Dahil yung ibang mga kaibigan namin ay nasa iba't ibang state. So, nung nagsusort na kami ng gamit, ang ginawa naming pagsusort ay meron kaming tag-isang hand carry na ang laman lahat ay mga damit. As in, damit lang lahat ang laman. Meron kaming tag-isang laptop bag. Meron kaming isang maleta na ang laman lahat ay mga damit, pantalon, basta lahat ng tela. Tapos may isa kaming maleta na lahat naman ay jacket na naka-vacuum bag para talagang siksik yung maleta. Tapos meron kaming isang maleta na nandun lahat ng pwedeng i-check ng customs. So kung makikita nyo, meron mga list ng mga bawal dalhin sa
sa Australia. Hindi naman bawal, pero kung may dala kayo, kailangan i-declare nyo. So, ang ginawa ko, lahat ng mga items na baka kailangan i-declare ay inilagay ko sa isang maleta para at least kung mag-check man yung ibang mga bag, maleta na puro damit lang, at least hindi ko na sila kailangan buksan kasi alam ko na safe lahat yung maleta na yun. At least isang maleta na lang yung kailangan kong buksan kung sakaling may i-check. So ano ba yung mga laman ng maleta na yun? So una yung leather na bag, kasi sabi yung mga animal products, nandun yung leather na bag, nandun yung lahat ng shoes, kasi sabi baka i-check daw kung may lupa-lupa yung ilalim ng shoes, kasi bawal nang may mga lupa-lupa. Kung meron kayong mga wood products, nandun, meron din dun. Tapos yung ibang mga bagay katulad ng mga electronics nandun. Basta lahat ng hindi damit, nandun lahat nandun lahat sa isang maleta. Pati pala mga gamot nandun din. So yung mga dinala namin gamot, paracetamol, gamot sa ubo, sipon, gamot sa tiyan, tsaka importante allergy at ointment. So yun yung mga dala namin na gamot. So lahat yun nandun sa isang maleta na pang-declare para yun lang yung i-check. Yung mga bagay na hindi namin dinala, wala kaming dalang kahit anong pagkain. Kahit frozen, kahit dilata, kahit tinapay, wala kaming dalang pagkain. Kasi gusto namin na yung big move namin dito, smooth lang, walang mga i-check pa na kailangan sa customs nga. So, nung dumating kami dito sa Sydney Airport, dahil nga sa eroplano pa lang makikita mo na yung mga list ng mga kailangan mong i-declare. So nakalagay doon, if you're not sure, just declare it. So ang ginawa namin, nagkusa na kami na pumunta doon sa pila na may i-declare ka. So nung nakapila na kami, nakikita namin yung ibang mga nauuna sa amin. Talagang binubuksan yung mga maleta nila kasi may mga dala sila na mga dilata. So kami, wala kami mga dilata. So nung turn na namin, tinanong kami nung officer doon na kung ano raw ba yung i-declare namin. Sabi ko, meron kaming dalang gamot. Tapos sabi nila, anong gamot yung dala mo? Sabi ko, meron kaming paracetamol, sa sipon, ubo, sa allergy. Tapos sabi nila, hindi na raw kailangan, okay na daw. Tapos sabi nung isang officer, do you have some chicharon? Sabi niya ganun. Tapos sabi ko, wala kaming dalang chicharon. Sabi niya, okay, so wala pala kayong kailangan i-declare. So nagdire-diretso lang kami. Hindi na pina-scan yung gamit namin. Parang sabi nila, wag na daw i-scan kasi wala namang kailangan i-declare. So dire-diretso na lang kami. So from airport, nag-taxi kami papunta sa Airbnb namin. So, hindi naman kami nahirapan kahit ang dami-daming piraso ng bagahe namin kasi may trolley naman, tsaka taxi na from airport to Airbnb. So, nung dumating kami dito ay summer pa-end na ng summer at papunta na sa autumn. So, medyo mainit na minsan lumalamig, pero okay pa, kaya pa naman. So, dahil nga madami kaming mga dalang jacket, parang okay naman. Kasi pag lumalabas naman, parang hindi naman masyadong malamig kasi nga may mga jacket ka. Ang mga dinala pala namin na jacket ay meron kaming jacket na may UV kasi mataas yung UV dito. Meron kaming jacket na fleece, may jacket kami na pang winter talaga na down, may jacket kami na makapal, may jacket kami na pang pagka mahangin, yung may wind something, pagka mahangin. So, madami kaming iba't ibang jacket. So, okay naman. Pero, nung lumalamig na, wala pala kaming dala, yung hindi namin masyadong napagtuunan ng pansin dahil nga sa Singapore naman ay mainit palagi. Wala kaming dalang masyadong pambahay na panlamig. So, ang konti lang ng mga pajama namin. Wala kaming long sleeves. Kaya, ang nangyari, yung ibang mga long sleeves namin naging pambahay. Tapos kapag pumupunta kami sa mall, kung may sale na mga pajama, bumibili na lang kami ng mga pajama. And also, ang ginawa namin, bumili kami ng robe para pandoble namin kapag malamig. So, pambahay, tas robe para panlamig. Tapos bumili kami ng fleece na blanket para pag malamig.
So, yun yung hindi pala namin dadala. So, kung mag-impake kayo, mag-provide din kayo ng enough na pang-araw-araw na pangbahay na panlamig. Kasi yun yung wala pala tayo nung nasa Singapore tayo. So, yun na po yung naging experience namin sa pag-sort ng mga gamit na mga dinala namin dito sa Australia. Sa experience namin nung pumunta kami dito sa airport at kung ano yung mga hindi namin nadala na kailangan pala may dala tayong ganong bagay. So, sana po ay nagustuhan nyo yung video na ito at kung meron po kayong suggestions at may mga tanong po kayo ay please feel free to comment lang po. And kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito, please like and subscribe na din po. At sana po ay nakatulong sa inyo yung video na ito. At sa mga magbi-big move naman po dito sa Australia, God bless you po at good luck po sa inyong pagpunta dito sa Australia. Maraming salamat po ulit sa panonood ng video na ito at mag-ingat po kayo palagi, stay safe and God bless you po. Maraming salamat po, hanggang sa muli!